teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat na nanonood at kasama natin ngayon sa ating ETUlay online tutorial session ngayong Biyernes, Math Talino Friday. Ako po si Tutor Joshua. At ngayon po ay nasa quarter 2 na po tayo ng ating school year. At ang unang topic po natin is on decimal numbers. Yan po. So makakasama po namin kayo at makakasama niyo po kami para maitulay ang ating quarter sa Mathematics 5. Okay po. So kasama po ng ICTS ETU, pati po yung mga sumulat na mga modules na gamit natin sa ating lessons ay kaisa po sa para maitulay ang paggabay na pag-aaral ng matematika. Kaya ayun po. So we could start na, no? Kasama ko po si Tutor Jordan sa ating endeavor na ito. Kaya and alam ko po na malaking bagay ang inyong suporta sa ating programa for ETUlay. Okay po, batiin natin yung mga nanonood. Si Azina Cruz Famisan ng SDO Bulacan ng Malolos, CMIS Atlag Elementary School. And good afternoon kay Felicity Lorene at kay Gio Domingo ng ating same school pala sila, from Malolos, Bulacan, grade 5 MFC Magalang. Okay, good afternoon din po, Baruya Elementary School na ating pinangaralan po, no, na one of the most supportive schools for quarter 1 ng ETUlay. Okay. So tulad po nung nasabi ko, tayo po ay nasa second quarter na ng school year 2022 2021-2022. And for week number 1, we will discuss about decimal numbers. Okay.
So, ayan po. Makakasama po natin this quarter pa rin si Tutor Jordan sa oras na ito. And available po, tulad ng sabi ni Sir Jeff sa ating commercial kanina, no, na yung modules, pati yung materials natin ay nasa DepEd Commons, pati na rin sa Facebook page ng ETU at YouTube ng DepEd TV. Ayan. So, ay, isa sa mga programa ng ETUlay ay yung ating tinatawag na ETUlay TV, at kung napanood niyo po nung Lunes, si Tutor Jordan ay nakapaghatid po ng lessons. At tuwing Biyernes naman, i-reinforce natin o dadagdagan natin or pagtitibayin natin yung kaalaman ninyo in decimals. Okay? So for today, ang module na ito ay iniready sa atin ng mga kapatid nating guro sa Region 8. Ayan po. Mula po sa kanilang SDS at sa kanilang writers na talagang pinaghandaan yung mga modules. Maraming salamat po sa inyo. Okay, so at the end of this modules and lessons, we will give the place value and the value of a digit given the decimal number at hanggang 10,000 muna tayo. Okay? Magkakaroon din tayo ng ibang opportunities para malaman yung iba pang decimal places. Okay, we will also read and write decimal numbers through the 10,000s and round decimal numbers to the nearest hundreds and thousands depending on the situation. Kasi hindi lahat sa pagkakataon ay mare-represent natin yung isang value with multiple number of decimals. Pero again, the simplest thing to do is to round para mas maging simple nga at madali yung pagbasa natin. Okay, so ano ba yung sinasabi nating decimals? Okay, so decimals or a decimal is a number that is written with a dot, and yung dot na yon ay yung tinatawag nating decimal point between the part of a number that is equal to 1 or more and the part of the number that is less than 1. So before the decimal point, ito, ayan, sa left side, ito yung nagmimistulang whole number natin. Okay, or yung part that is equal or greater than 1. And yung nasa right side ng ating decimal point, yun ay actually mas maliit sa 1. Parte lang siya ng isang buo. Okay, so yung 75 dyan could also be represented as a fraction. Okay, yung 105.75 is actually a mixed number. Yung whole number yung nasa left side ng ating decimal point, and then yung right side ay yung fraction part. At yung denominator ng fraction na yun ay nakadepende kung ilang digits yung nasa pagkatapos ng ating decimal point. So 105.75 is equivalent to 105 and 75 hundredths. Okay, so dun pa lang sa pagbabasa ng fraction, ma-identify na natin kung paano rin mababasa yung numbers with decimal places. Okay, good afternoon po kay Angel Julien Yunado ng Tilapayong Elementary School and Luis Tala ng Lubao West District SDO Pampanga po. Baruya Elementary School. Okay. So, na-define na natin kung ano yung decimal. Ngayon, ang gagawin natin, alamin natin kung ano yung parang parts or elements. Paano ba nabubuo ang isang decimal number. At importante doon ay yung ating place value and value of a digit. Okay? Meron na tayo nito ng mga nakaraang grade levels, no? Pero dadagdagan natin habang lumalaki rin yung natututunan nating number system. Okay? So the place value is the position of the digit in a number. Kaya nga place, yung lugar niya doon sa number. It determines the value that the number holds. Kasi po, pag sabi na nating value, ito na yung product ng digit na nandun sa decimal place and yung value of that position. So pag nasa hundredths siya, imumultiply lang natin siya by 100ths. Pero kung nasa hundreds place naman siya, imumultiply natin yun by
hundreds. Nakadepende again sa place value. Okay? So, let's have a quick example in a real-life situation. Okay. So, here, we have Sarah. And Sarah went to a gym. After working out, her weight is 138.4625 pounds. Okay. So, mamaya matututunan natin kung paano mababasa yung weight niya. Pero in this example, alamin natin kung ano yung mga value at place value doon sa decimal number natin na 138.4625. Okay? So, let's have that. Okay. So, para malaman natin yung place value and value of a digit, we should know kung saan natin sisimulan yung pag-identify. Okay, pwede dun sa pinaka-left, pwede rin dun sa pinaka-right, pero I suggest, dahil meron na tayong decimal point na kukunin, mag-start tayo dun sa gitna, which is dun nga sa may decimal point. Okay? To the left ng ating decimal point ay yung mga numbers natin na greater than 1 or greater than or equal to 1 rather. And yung numbers natin to the right of the decimal point is less than 1. Okay? Tapos, from the decimal point to the left, yung ating unang place value is ones. Okay? So yan, ones. Tapos, alam nyo na rin ito na tens, by hundreds, by thousands. Kasi natuto tayo magbilang, no? Through squares, through cubes, through units. Doon natin natutunan yung pagbibilang ng thousands, hundreds, and etc. Ngayon, dadagdagan natin yung parte ng isang buo. And those start with tenths. Bakit sa tenths? Ba't wala tayong parang ones place doon sa ating decimal point? Kasi nga po, kinukuha na natin yung mas maliit sa 1. Okay? So the next place value for that is tenths. And actually, power of tenths lang naman yung kukunin natin. Okay? Pag sabi natin tenths, ito yung mga may haba or laki na 1/10. Yung may hundreds naman, it's 1 hundredths. Tapos thousands, they are 1 thousandths. And then 1 10,000. So, nanggaling din sila sa fraction. So, mas maliit talaga sila sa ones. Okay? So, isa-isahin natin. Sa ones place ng ating number na 138.4625, makikita natin yung digit na 8. Okay? So, ngayon, anong digit yung nasa tens place naman? If you know the answer, dear students, you may write it or type it in the comment section. So again, ang question po natin, what digit is in the tens place? Nasa tens po. Tens. Okay? So the correct answer is 1 po ba or 4? Ayan, sagot ni Maria Jane Tala, it's 3. Kasi yun na yun nasa second digit to the left of the decimal point. Okay? Ang 1 natin, kung babasahin natin siya, no, it's 138. So yung 1, ang kanyang place ay nasa hundreds place. Okay? Next, doon tayo sa right side ng ating decimal point. So we have tenths. Sa tenths place, we have 4. Okay? Sa hundreds place, we have 6. So mamaya magkakaroon tayo ng values on that digit sa kanyang place value. Okay? Next, in the thousands place, we have 2. And then in the 10,000s place, we have 5. Okay? So ano yung kailangan yung maalala rito? Again, yung mga place value to the left and to the right of the decimal point. Yung tamang arrangement. Kasi po, pag nagkabali-baliktad yan, definitely magkakamali tayo dun sa value. Okay? So now, what
is the value of 8 in the number? Pagtanong na yon, ang sabi kanina, i-multiply natin yung digit by the place value or by the value of the place. In this case, the value of 8 is 8 times 1 kasi nga ones. Okay? Ones yung kanyang place value. So, the answer is 8. Okay? How about the value of 3 in the number? Okay? Ano yung value ng 3 sa ating number? Ayan. So, 8 daw, sabi ni Martin. Very good. Ayan, nilista pa ni Eros. Isa-isa yung ating measurement. Okay. So, sabi ni Winnie Pearl Domasig, ang value ng 3 sa ating number is 30. Kasi we have 3 tenths. Ilan yung tatlong 10? Yun ay 30. So we have 30. The value of 3 tenths. Okay? And ngayon, ano yung value ng 1? Okay? Ano yung value ng 1 sa ating number? Okay? Sagot ni Maria Jane Tala, it's 100. Very good, guys. So 100 po yung ating value for 1. Makukuha natin siya actually kahabang binabasa yung number. Okay? Next, how about the value of 4 in the number? Tatandaan natin, no? Yung 4 ay nasa 10th place. So actually, pwede na natin siyang isulat na 4 tenths. Pwede natin siyang isulat as a fraction. Ibahin ko lang yung pen color natin para makita. Okay, so again, ang value niya ay 4 tenths. Pero kung isusulat natin siya in decimals, ito ay magiging 0.4. Or ang tamang pagbasa, again, is 4 tenths. Okay? Pero pwede natin siya i-represent as a fraction. Okay? So, ganoon din, dun sa 6. Ano yung value ng 6 sa ating number? Ito ay 6 hundredths. 6 hundredths. So, paano siya isusulat? It would be written as 0.06. Okay? Kasi di ba yung 10th place is 1 digit after the decimal point. Ngayon naman, yung sa hundredths natin, it's 2 digits after the decimal point. So habang lumalayo tayo sa decimal point, nadadagdagan tayo ng digit. Okay? And 0.06, sabi ni Eros Jose Larente. And ayan ni Martin, it's 0.06. Kaya medyo advanced na sila John Paulo Lacas. At kasi nasagutan niya na yung next part. Ang 2,000s, that would be 0.002. And our 5 10,000s is 0.0005. Again po, no, ang mas magandang basahin natin yung decimal using the place values para malaman na rin natin kung nasaan sila doon sa number. So, kunwari, 46 hundredths, hanggang 2 decimal places lang tayo. Pag nabasa na natin yung 4,625 10,000s, alam na natin 10,000s yung last digit. So, nandun tayo sa 4 decimal places. Okay? So, ayan, mag-ingat-ingat lang po kung ilang zero yung nailalagay natin. Kasi kapag sumobra tayo, ibang number na ang ibig sabihin ng value natin. Okay? So, let's do it in a short exercise. Complete the table in 2.4895. Ayan, identified na natin yung mga digits. Identified na rin natin yung ilang place value at ilang values. We will just complete. So for this example, the digit 2 is in the ones place. So ano yung value ni 2? Okay? Alam nyo na kaya ang sagot? Ano yung value ni 2?
And medyo advanced si Eros, no? Sinagutan niya dun sa 4. Isa-isahin lang natin. Dun muna tayo sa first digit na binigay. Okay? The first digit is 2. Ngayon, the place value is 1. So the value is the number itself. Sabi ni Martin and ni John Paulo. So again, the value is 2. The number itself. Kasi once na siya. Okay? Ngayon, yung sagot kanina ni Eros, ang sagot for the second item is tenths. Kasi it's the digit right after the decimal point. Okay? Next, ano ngayon yung place value ng ating number 8? Ng ating digit pala na 8. Okay? So, tingnan natin yung 8. It's in the second digit right after the decimal point. So, that is hundreds. Very good. Ayan, hundreds. So, makikita rin natin siya habang binabasa, no? Yung value ng 4 is 4 tenths. Ang value ng 8 is 8 hundredths. So, ngayon, ang value ng 9 is 9 thousandths. The question is, ilang decimal places meron right after nung decimal point? Okay? Sige nga, cuties. Ano yung magiging sagot natin for the fourth item? The value of 9 thousandths para natin siya isusulat. Ayan, talaga naman sila John Paulo Lacas ay na very active, pati sila Janel Tala. Ayan. So, correct answer is 0.009. Again, ingat po mamaya mapasobra tayo ng 0 sa ating decimal number. Okay? 0.009. And syempre, 10 thousandths, we will have 0.0005. Parang yung tulad kanina sa ating example. Ayan. Okay, so I hope that you got it correctly. Hindi man natin na kuha lahat, practice lang, and ma-master natin yung skills, especially in decimal. Okay? Ayan, humahabol pa sila ng sagot for the last item, which is, again, ilang zeros lang ang kukunin natin? 3. Kasi yung 5 ay nasa pang-apat na digit after the decimal point. So 1, 2, 3, 4. Magkakaroon lang tayo ng placeholders ng 0. And syempre, dapat yung 0, mayroon tayong whole number na may papakita doon sa harap. Kaya hindi tayo basta-basta pwede maglagay lang ng point. Okay? So 5/5 daw si Eros. Very good. And para doon sa mga hindi naka 5/5, that's still okay. We can still improve ourselves in the next exercises. Ayan. Okay? So, saan ba nagagamit yung decimals na yan? So, gamit yung decimals, especially when we talk about money. Okay? Yung mga centavos natin, those are actually part of a whole. So, nagmumukha siyang decimal. Pero there are instances, especially in this situation. According to the Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP, as of November 9, 2021, the peso-dollar exchange rate is 50 pesos and 1,666 10 thousandths of a peso. Or in this case, 50.1666 ang exchange rate niya to $1. So how do you read 50.1666? So actually nasabi ko na yung kung paano siya babasahin. Ngayon, ang gagawin na lang natin is to identify the steps how to read this number. And madali lang siya as long as you know the place value of each digit. Okay po? So I hope you are ready. So let's have the steps. Step 1. I read the whole number. Nasaan yung whole number dyan sa decimal number natin? Okay, the whole number, again, yun yung nasa left side ng ating decimal point. So that is 50. So meron na tayong 50. Step 2, read the decimal point as end. Kasi nga, part yung susunod. Okay? Meron na tayong 50. Ano yung kasama niya? So, paano natin isasabihin yung kasama?
we could use N. So 50, N. Next, read the number to the right of the decimal point as a whole number. So meron tayong 4 digits dyan. So it's 1,666. Okay? Pero, take note, it's part of a whole. Hindi siya whole number. So sasabihin pa rin natin yung place value of the last digit. So kung if we have 4 decimal places, okay, tatandaan natin ano yung place value sa pang-apat. That is 10 thousands. So how do we read this again? We have 50 and 1,666 10 thousands. Kasi nga, 4 decimal places after the decimal point. Okay? Kasi nga, again, no, sorry. Yung number after the decimal point is part of a whole. So, magmumukha siyang fraction. Kapag ginawa natin siyang fraction, it would look like this. 50, yan yung ating whole number sa mixed number. Then, ang numerator natin, yung number sa taas. So, that's 1,666. And then, the denominator would be the place value of the last digit, which is 10 thousands. Okay? So, kung kaya nyo basahin or kaya nyo i-translate yung decimal into a fraction, you will have an idea kung paano rin siya babasahin. So again, this would be 50 and 1,666 10 thousands. Ayan. So, hindi lang natin siya nabasa, no? Nasulat din natin siya kung paano gagawin. Okay? So I hope you are ready for our next activity. Okay, so how do you read naman yung decimal natin kung wala na yung whole number? Okay? So kung walang whole number, ibig sabihin fraction lang siya. And titingnan natin yung how many decimal places are written. So alam na natin na 15 yung numerator. Okay? And then we will just place zeros dun sa ilalim kung ilang decimal places. And lalagay natin yung 1 dun sa gilid. So, ayan na. Ito yung kanyang fraction form. It's 15 over 100. Or the proper way to read this is 15 hundredths. Ayan, sabi ni Martin Preza, 15 hundredths. So, again, pag na-convert nyo siya as fraction, mas madali nyo siyang makikita. Pero kung susundin natin yung steps na naka-prepare sa atin, magsiskip na tayo ng step 3. Kasi 0 yung ating whole number. Hindi na natin siya babasahin. So read the number to the right of the decimal point as a whole number. So that is 15. And then when you are done reading the number, say the place value of the last digit. And that is hundredths. So again, this is 15 hundredths. Mag-ingat lang po sa pagsusulat kasi kapag by words, especially again sa bangko, sasabihin sa inyo, susulat kayo ng cheque, in words. Okay? Kailangan talaga in words. Kung 15, 15. Para tama yung gagawin natin. Kasi by words yung instruction. Okay? So let us try. Ayan, 12.0367. So how do we properly read this number? So step 1 daw. O kaya kung may idea na kayo kung paano natin siya sasabihin, lagay nyo lang sa ating comment section. And notice, no, meron tayong 0 dun sa ating number. So ano kaya yung magiging effect niyan pag meron tayong 0? Okay? I hope you have an idea how to answer that. Ayan, okay daw. Okay, so step 1, read the whole number. Nasaan si whole number? Nandun sa left side ng ating decimal point. And what is that? That is 12. Ayan. Okay, may sagot si Jeter Ezekiel. 12 and 0367. Ayan, titignan natin yan kung tama. Okay? So step 2,
read the decimal point as end. Ayan. So we have end. Then read the number to the right of the decimal point as a whole number. Kaya lang may zero. Binabasa ba natin yung zero sa gitna ng number? For example, 3067. Okay, binabasa natin siya as 3067. Hindi naman natin binabasa na 3067. So, we skip zero kapag nagbabasa tayo. So, ganoon din sa decimals and actually sa fraction. Yung sagot kanina ni Ezekiel, siguro kasi pinagbasihan niya yung sa fraction natin, no? Hindi na natin isusulat yung zero kapag nasa unahan siya. Okay? So kung na-translate natin siya into fraction, masasabi lang din natin na it's 367. Hindi na kasama yung zero. And the last, kulang ba ako? Kulang nga. Should be 10 thousandths kasi 4 decimal places tayo. Okay, so it's 12 and 367 10 thousandths. Okay. Sabi ni Azina, 12.0367. Again po, ang ginagamit natin is the proper way to write them and to read them, especially kapag kailangan na natin siyang i-represent as a word. Okay? Ayan, sabi ni Carmel Maga, 12 and 367 10 thousandths. Very good. And sila naman, ni-represent siya as a fraction. Okay, sila kapag ang pagre-represent nyo ng fraction ay mix, lagyan nyo pa rin po ng end. Kasi hindi makikita yan sa sa fraction. Magmumukha siyang 12,000 tulad ng ibang comments. Okay po? Ayan, 12 daw ang whole number natin. Very good, guys. So I hope that you could follow. Kasi in our last part of our topic, ganoon na yung pagbasa natin sa mga decimals. Hindi na natin siya babasahin as point of something. Okay? So the last part is on rounding off decimal numbers. Kasi masyadong mahaba yung ibang measurements, kaya kailangan natin paikliin. And rounding off is a very good strategy para mas maging simple yung ating measurement. Kasi sa sobrang liit ng measurement or ng haba na nasa 10 thousandths place, it's almost negligible. Sabihin, masyado siya maliit para makita. Kaya nagra-round off tayo. Okay? Kasi malapit na ron yung measurement. So here, Javier is a grade 5 student of Tinambacan District, and every day, he walks a distance of 10 and 3,456 10 thousandths of a meter in going to school from his house. So medyo malayo kaya to or malapit. Sabi lang naman, 10 and part of a meter, which is 3,456 10,000. So medyo malapit lang ang distansya ng bahay ni Javier dun sa kanyang school. Okay? The instruction is to round to the nearest hundredths and to the nearest thousands para makita natin yung layo nung nilalakad ni Javier. Okay? So there are steps in rounding of decimal numbers. Una nating titignan ay kung saang digit nag-occupy yung place na gusto nating i-round off to. So medyo komplikado yung step na yun, no? Pero ang ibig sabihin lang nito, kung ano yung nasa instruction, yun yung susundin. So in this case, gusto natin i-round off siya to the hundredths place. Meaning titignan natin yung 5 kasi that is in the hundredths place. Okay? Tapos daw, titignan natin yung nasa right ng digit na yon. So this would be 4. Yung nasa right side. Okay? So the second step, pag nakita na natin na less than 5 yung ating number to the right of the rounding digit, we will round down. Sabihin, babawasan natin yung
decimals. Or babawasan natin yung numbers na nasa decimal places. So yung 3,546, that will be 3,500 na lang. Kasi iiwan na natin yung last decimal place as zeros kasi pinababa natin, ni-round down natin yung decimal. And we could discard, tatanggalin, or buburahin natin yung mga digits na zero na lang dun sa dulo. Again sa dulo lang tayo magtatanggal ng zero. So 10 and 3,546, 10,000s will be 10 and 3,500s kapag ni-round natin to the nearest hundreds. So nakuha kaya yon ng ating mga viewers? Ayan, may nagsabi 10.355 or 10 and 355 thousandths. And actually, yun yung ating sagot for the nearest thousands. So for the nearest hundreds, it's just 10 and 35 hundredths. Okay? Ayan. So let's proceed to the next instruction. Kasi kapag yung digit to the right of the rounding digit, yung gusto nating palitan or gusto nating hintuan rather, ay mas malaki or equal sa 5, greater than or equal to 5, we will round up naman. And this is done by adding 1 to the rounding digit. Tapos i-drop natin siya. Kumbaga patataasin natin yung rounding digit. So in this case, this would be 10 and 3,550 10 thousandths. Pero tatanggalin na natin yung zeros na extra sa dulo. And this would become 10 and 355 thousandths. Kasi nga po, pinalaki natin yung value nung ating rounding digit. Okay? So I hope that you got it correctly. So we could try it in our exercise. Okay. So first, identify muna natin kung magra-round down tayo or round up dun sa ating underlined digit. Okay? So dito, actually lahat ng examples natin will be rounded off to the nearest hundredths. Okay? So that is the second digit. Okay? So tayo ba ay magra-round down or magra-round up? Nakabase yung round down kapag yung digit to the right is 43210. Tapos magra-round up tayo kapag it's 5, 6, 7, 8, 9. Okay? Ayan, very active naman ni Eros. So, again po, ang tanong lang is round up or round down. Mamaya pa tayo mag-round off. So here we're going to round down. Kasi nga po, 2 yung ating digit to the right. So liliitin natin yung number supposedly. Okay, how about this next item? 37 and 596 thousandths. Is it round up or round down? Ay, umabot pa sila sa question number 1 natin. Okay? So again, 37 and 596 rounded off to the nearest hundredths. Is it going to be rounded up or rounded down? And sabi ni Ezekiel, it's round up. Very good. Kasi the digit to the right is greater than 5. Ayan po. Okay, next. How about 17 and 428 thousandths? 17 and 428 thousandths sa hundredths place. So titingnan natin yung next doon sa thousandths. 8 yung ating digit to the right. Meaning, mas malaki siya sa 5. Definitely, we're going to round up also. Ayan. So, nagigets naman ng ating mga estudyante. And last, are we going to round up or round down for 30 and 361 thousandths? Kung i-round off natin siya to the nearest hundredths. Ayan. Round up pa rin ba or round down?
Tandaan natin, no, kapag nag-round down tayo, lumiliit kasi yung number dahil nababawasan siya ng value sa right. Okay? At kapag nara-round up naman tayo, lumalaki yung value kasi nadadagdagan siya ng isang um, digit, kumbaga, on the same rounding digit. Okay? So sabi ni Gio Domingo, number 4 is round down. Very good, guys. So ngayon, alam na natin kung magra-round up tayo and round down. Using the same examples, let's round off the decimals to the nearest hundreds. So, given na yung steps, ang gagawin na lang natin is identify the final answer. Okay? Sige, habang pinag-iisipan natin yung mga sagot, reminder po natin, or hindi pala reminder, we are encouraging everyone to like and subscribe the DepEd TV official YouTube channel para maging updated po tayo, especially kung hindi natin masundan yung ating lessons sa TV. Hindi natin makuha yung on-time na schedule kahit na provided po, actually provided na po yung grid ng palabas natin sa IBC, pero kung hindi po natin siya masundan dahil may classes din po tayo, available po yung mga episodes natin sa DepEd TV official YouTube channel. So, ayun po. Ayan, sabi ni number 1, Eros Laurente, the answer for number 1 is 51 and 73 hundredths. That is correct. Kasi binawasan na natin siya. Tinanggalan natin ng 2. Okay, for the next one, it is for number 2, sabi ni Shaima Zen Gablines, it's 37 and 6/10. Anong nangyari dun sa 9? Kasi yung 9, pag nagdagdag tayo ng 1, magiging 10. So, i-carry over natin yon dun sa next digit to the left. So, actually, this should be 37 and 60 hundredths. Okay? Bakit may 0 pa rin? Kala ko ba, Tutor Joshua, tatanggalin na natin kapag may 0 na sa dulo. Ang instruction po kasi is to the nearest hundred. So, kailangan may placeholder tayo doon sa place value na naka-specify. So, which is hundredths. So, kailangan may 0 pa rin siya. Okay? So, I hope na nakuha nyo yung idea na yun, no? Again, lalagyan natin siya ng 0 based doon sa instruction. Okay, next, we have 17 and 43 hundredths kasi nga, we were going to round up and marami naman nakakuha ng same answers. And for the last one is 30 and 36 hundredths. So very good for everyone na nakakuha. Kahit isa lang kasi we could practice naman on our own using our modules na provided sa atin ng schools and ng ating division. Pati na rin yung modules na provided sa atin ng central office. Ayan, si Aaron Pinlap, nakakuha ng 17 and 43 hundredths. Ganun din si Angel Leonardo. No? So, habol lang tayo guys kahit na hindi natin nasasabayan siya ng live. Ang essence naman in math is to practice para we could master the skills. Okay? So, that's it for reading and writing decimal numbers and rounding off decimals to the nearest place values until 10,000s. Okay po? So, ayun, no? Sa pagtatapos ng ating session ngayon, tulad pa rin po na nakagawian natin noong first quarter, mag-send lang daw po ng picture sa Facebook page ni Tutor Jordan para sa ating matipuno at matrikit na tuties for the week. Ito po, isasend natin siya sa email ni Tutor Jordan or pwede rin naman sa Facebook page niya. So, tandaan po natin, no, support ng mga estudyante, pati na rin syempre ng mga magulang ay importante sa ikauunlad ng programa natin. Okay po? And if you have questions and suggestions, iscan lang po yung ating QR code
na tungkol po sa ETUlay feedback form na ito para mas lalo po namin makapagbigay serbisyo na para po sa ating mga estudyante, sa mga magulang, pati na rin po sa mga guro. Okay? Ayan po. So with that, maraming salamat po sa inyong lahat dahil kung wala po mga estudyante, wala rin po programang ito na nahatid ng ICTS ETU. Okay. Ako po ulit si Tutor Joshua. Magandang hapon po sa ating lahat at happy weekend. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!